Hi, magandang tanghali po sa inyong lahat. Una naman po si Nonoy Rivera at tagapaglingkod. Dito po sa aking channel ay ipakikita ko po sa inyo kung paano tayo mag-replace or mag-remedyo ng filter, water filter. So may mga binili po kami na talagang importante sa atin to, magagamit po natin to. So ito po siya. uh, Kubera natin yung ano baka yung brand. Ayan, bumili po tayo ng ganyan. So laking tulong po nito yung water filter. Kahit sino pwedeng magsalpak nito. Ipakikita ko po kung paano siya mag-replace or kung pwede pa yung filter, i-clean po natin siya. Ayan. So ito yung bago. Ayan. So kung bubuksan po natin siya, ang filter naririto. Dito po lalabas yung tubig na na-filter siya. So talagang importante sa atin to kasi makikita natin yung tubig, marumi talaga. Yung mga stain siya. So kung gagamit tayo nito, hindi tayo 100% pero nakaka-sure tayo na na-eliminate yung ibang particles na dumi sa ating tubig. So kung bubuksan po natin ito, nandito yung purifier niya, yung filter niya. Yan po. Bago to eh. Kasi bumili kami. So parang pang replacement. Ayan ang filter niya. Kung hindi na po pwede yung filter natin, yung existing nating ginamit, magre-replace tayo nito. Ayan. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano ko siya tanggalin. So gagamit tayo nito. Ito lang gagamitin natin. So ayan po. Masasabi ko sa inyo na importante ito para sa atin kasi ma-eliminate niya yung mga small particles na dumi sa tubig natin. So minsan ginagamit natin sa paghugas ng bigas. So kailangan natin ito kasi yung totally galing sa nawasa diretso sa atin dito, talagang may dumi po siya pagdating dito sa loob ng bahay natin. So papakita ko po sa inyo. Punta pa tayo doon sa faucet area. Ito po yung nilagay ko sa faucet namin. So sabi ko nga, kung direct sa water line, so ang tubig po natin ganito kalakas. Yan. Yan, lakas siya oh. So okay po siya. Kasi ito naman hindi siya napipilter. So itong filter natin dapat lalabas ang tubig dito. Ito ko paano ko siya in-install. So ililipat natin sa filter, sa purifier. Hina na siya oh. So hindi dapat ganyan. So meron na tayong masasabing problema dito sa filter niya. So dalawa lang naman po magiging reason natin kung bakit humina na siya. Unang-una, marumi. Pangalawa, defective na siya. So tagang i-replace na natin. Ipakikita ko kung paano po siya i-replace. So i-close po na natin siya. So i-close muna natin. So una natin gagawin ito. Tatanggalin natin to. Gagamit po tayo nito. Dahan-dahan lang. So kahit sino kayang gawin to. Sabi ko nga, mas safety tayo kung meron tayong purifier na ganito. Ayan. Ayan. Ganyan po kung paano siya tanggalin. Ayan. Nilagyan ko siya ng teflon para sure siya. Ayan. So natanggal na natin to. Tanggal na natin dito sa faucet natin. So pag ganyan. So ito ang kailangan tingnan natin sa loob. Kung defective na yung filter niya or pwede natin siyang linisin or replacement na. So ito lang po siya oh. Ito. Pagka medyo may hirap kasi basa, gamit tayo nito. Kung okay naman, kung may basahan tayo, may basahan tayo, laking tulong ito kasi ito, madali naman siya iikot eh.
Yan o. Yan. Yan. Ginamit tayo ng basahan. Yan. Oh. Kasi yung kulay oh. Tignan mo. Yan yung mga particles ay yung mga dumikit dito. Yan po ang dumi ng tubig. You see? Kung compare mo doon sa malinis. Kunin ko yung sandali ah. Ito yung bago natin. Tanggalin natin. Tignan mo yung malinis. Wala pang dumi. Compare mo yung merong dumi na sa tubig. You see oh. Pwede natin i-replace ito. Pero for the meantime, lilinisin lang natin ito. Ipakikita ko kung paano po siya ilinisin. Kasi buo pa oh. Sana kung dumipis siya mga ganito kanipis, pwede na natin replace. Pero ito makapal pa. So cleaning lang. So hali po kayo at ituturo ko po ang paglilinis ng filter. Tabi ko muna ito bago. Kailangan natin to talaga kasi ang dumi ng tubig. Gamit tayo ng sandpaper. Yan, sandpaper lang magamit natin. Ayan. Tatanggal siya. Oh. Tinanggal ko yung pinakasakit niya sa ilalim. So, ito lang natira. Sandpaper lang ang paglinis natin dyan. Ganyan lang. Oh. Ayan. Puputian. Ayan. Oh. Ganyan lang yan. Tapos konting tubig. Para maano siya. Oh. Yan na, palilinisin lang natin mabuti. Yan ang pumuputi na oh. Tsaga-tsaga lang. Ayan oh. Ikot-ikutin lang natin yung sandpaper. Oh, pumuputi na siya oh. Diba, pumuputi na? Yan yung dumi ng tubig dito. Kung wala tayong filter. Pero mo, tignan mo, ito ginagamit natin. Na sa tubig na walang filter. Ipanghuhugas natin ng bigas. Pangalawa, gagamitin natin tubig sa bigas. Kung diretso tayo sa ganyan na walang filter, lapit na oh. So, katsaga lang hanggang luminis siya. Lapit na. Oh, puti na oh. Pero mo kung sabi ko nga kung from waterline tayo dito sa faucet natin, ang dumi ng tubig ganon, tapos gagamitin natin kahit sa pangmumumog siguro kasi baka yung mga stain nito pupunta dito sa bunganga natin. So kailangan natin talaga ng may filter. Ayan o, pwede pa siya kasi makapal pa. Pagka numipis na, yun, hindi na natin pwedeng gamitin. Ganyan na po maglinis ng filter. Pangalawa, advisable na mas maganda gumamit tayo nito for protection din sa kalusugan natin. So, mura lang naman to. Hindi ko pinakita yung brand kasi baka maka-copyright tayo. So, ito po ay additional wisdom sa atin kung paano natin gawin pag meron tayo nito. Advisable ko po sa inyo, bumili po kayo ng ganito, ilagay nyo sa faucet. Kahit sino, kayang isalpak ito, kay babae, kay lalaki. So wala tayong ni-refer, kundi pinakita ko lang ang mag-cleaning. Kung lalakas yan, lalakas yung flow ng water natin. Lakas na yung flow ng water natin pag nilalagay na natin. Kasi yung dadaanan ng tubig, kakapasok na sila rito. Dito sa output. Pwede na yan. Yan o. Linis na siya. Maputi na. So, ibabalik natin dito. Sa faucet niya. Linisin muna natin. Maganda yung malinis siya. Hindi siya marumi. Ayan o.
Tapos saka natin ilagay ito ulit. Oh, malinis na ha? Hindi tayo nag-replace. Ni-cleaning lang natin yung filter niya. Ayan. Linisin din natin to. Tapos balik din natin. Ikot lang natin. Yan, ikot lang natin ganyan. Tapos maganda yung fit na fit siya talaga. Para walang leak. Kasi kung may leak yan, ulitin na naman natin. Ayan. So, salpak na po natin dito sa faucet niya mismo. Ito yung pinaka-thread niya. Ayan. Counterclockwise ang pag-thread niya. For sure tayo na walang leak. Hindi, ikot ko lang pakintulong yan hanggang mag-lock siya. Yan. Tapos testing natin kung may leak. Wala. Ito yung standard natin, yung pang water line na hindi natin na cleaning, walang purifier siya. So, pag transfer natin dito sa taas, ito yung purifier niya. Ayan lakas na Tumayo yung tubig natin, lakas na Lakas na. Dito, nakasave na tayo rito. Magamit natin sa paghugas ng pinggan. Kasi pag dito natin siya i-coconnect. Hugas tayo sa kanin, sa bigas. May mga stain siya Didikit ito sa bigas natin, hindi totally mahugas. Mas maganda rito sa filter. Yan. Kahit hindi 100% siya, na-eliminate naman niya yung ibang problem na mga small particle na madumi, mga stain. So nakaka-safety tayo. Ito po ang water purifier. Lakas na po, lakas na. Sa taas, ang purified. Dito naman, non-purified. Yan. So, ang pagkakaiba. So, for sa akin, advisable ko, bumili po kayo ng ganito for safety reason po natin. Yan. Ordinary flow water to, galing sa water line. Ito na po yung purified. Ayan po. Yung purified. Simple lang, kahit kayo, kaya nyong gawin yan. Kahit sino. Ganyan po ka-importante yung mga purified. Sa online ko po to binili. So, medyo makakapili kayo. May mga brand doon. Ayan po. Ito yung pang-emergency replacement namin. Kasi isang set na Bili kami isang set na. Pero may nabibiling purified lang. I-filter lang. So, hindi na po tayo magtatagal. Sana matuto kayo sa pag-replace ng filter or replacement mismo ng filter. So, pinakita ko, cleaning natin ang sandpaper. So, yung difference po ng flow ng tubig sa ordinary line ng flow ng tubig na meron siyang stain, compare mo doon sa purified na meron na nito mismo doon sa paligid niya, sa paligid ng filter, kulay brown na siya. Tapos sinanding natin, nagsan tayo ng sandpaper, nilisakin at naging ganito ulit. So yung nakikita natin brown, yun ang dumi o kalawang o mga stain na small particles ng dumi ng tubig na pumapasok dito sa house po natin. So kaya nga po kailangan natin ng filter. Hindi ko siya pinapakita yung brand niya kasi marami kayong mapapagpilian. Yan. At for protection din po sa atin, safety for safety sa family po natin na gumagamit ng tubig. Talagang marami yung tubig natin. So wag po natin expect na hindi ito marami. Kaya may bili tayo ng purified mineral water para sa atin. Kahit paano marami siyang filter, ilang stage ng filter yon para ma-clean yung tubig.
So ito po, taking tulong din sa atin, sa pag-cleaning natin, especially sa hugasan ng bigas, kainit tayo ng tubig, kukuha tayo doon. So mas maganda sa filter tayo kukuha ng pagpainit ng tubig at paglilinis ng bigas at iba pang gamit natin sa pagluluto. Yung ordinary line lang po, pwede natin pagpaligo, pagbuhos, pang cleaning ng dumi. So, igagaranti ko sa inyo na mas kailangan natin ang purifier. So, please po, gumamit po kayo nito. Wala akong brand na pinakita, as protection din po to para sa atin. Kaya sana may natutunan po kayo sa akin at ako po'y nagpapasalamat at hindi po kayo kakalimot sa aking channel. Kung kayo po bago sa aking channel, huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share or the bell to notify you, at lagi po ninyong suportahan ang aking YouTube channel. Once again, magandang tanghali po sa inyo. Ito po si Nonoy Rivera. Maraming salamat.